Mga sa kabutis ka. Nag-enjoy yun. Oh. Ayun, ang Ariwat. tinatawag namin na ariwat. Sarap. Mga kailataan na ko, awan si babae nyo. Baka nga pito ba ngayon katatalo. Okay, kumusta mga lods? Nandito na naman tayo sa sa lawa na dinadayo natin dati. Yan. Kasi nung mahal na araw hindi tayo nakapunta dito. Yan sila lang. Pansinin niyo dito sa ilalim ng kawayanan. Linis oh. Yan, may mga nag-picnic daw dito kahapon. So, maraming tao. Sayang na kami ng bigas para dire-diretso na. Bale, maya-maya lalatag na namin yung doon, karudkod. Kasama natin syempre si Paribaldo, si Tatang, si Kuya Gaylusak, si Kuya Mar. Yun o. Dito na tayo. Yan, bale kung mapapansin nyo, ang laki ng binaba ng level ng tubig dito. Yun o, pansin nyo mga makahiya. Oh, wala tayong tsinelas. Aray. Joke lang. Uy! Mangingitim na yung super puti nating legs. Yan! Grabe. Nikot pa kasi tayo eh. Yung mga Lodson, dito na yung mga yung mga screen kitang-kita na doon. Ito. Bali binanatan nila nung yan, Huwebes Santo sa Biyernes Santo. Mga Lods, dati kung natatandaan nyo, itong mga nakabakod na to, hindi to dati nakikita. Yan. Yung mga nagbablog tayo, yan. Ngayon, wala na, ang taas na. Kitang-kita. Pagbilugin niyo siguran? Nakakarigan kambal pa rin ka. Sik! Oh, Lods! Ipon! Tatlong hipon mga Lods. Hipon mga Lods oh. Mga Lods oh. Okay mga Lods, nandito na tayo sa sa gilid. Bale, karon namin katapos naming manghuli ng isda. Si Kuya Gaylusak nangunguha ng kangkong. Sila Tang. Ito, naglilinis ng huling isda. So, medyo nakarami naman tayo. Ito. Yan. Saan na tan? Saan na tan? Kompleto na yan mga Lods. Yan po. Yan mga Lods, wala kaming dalang kutsilyo. Kaya ito na lang. Yung kalahati niyan, shot glass. Yung kalahati, baso. You know, ito yung shot glass natin, ito yung baso natin. Padaso man. Okay. Oh. Yeah, guys, tingnan niyo yung gabi namin. Inihaw na gabi oh. Inihaw na gabi. Tayo ah. Riwat po. Oh, may dangaw. Ang baho pa naman yung pagka nasama. Ang paasim po. Sarap sa bangus. Dibikin ay. Ayun ang Riwat. tinatawag namin na ariwat. Ewan ko lang kung ano ang English o Tagalog niyan. Tarawat. Para awat ah. Tarawat. Kangkong. Ilocano, balangeg. Sa Tagalog, kungkang. Sa Tagalog, kokang. Dami pa oh. Mukhang hindi magkasya. Ani? Kamutit. Ni Mas? Tantang, tama naman? Kamutit.
ka. Nag-enjoy yun. Oh. Hindi talaga. Masarap. Experience mo ito na. Man, hindi masaya. Hindi masaya. Sarap. Man, bilo. Nakamutit lang ka. Matay tayo man sir, matay tayo na na. Okay, aba mo Masya. na. Awa man. Aba. Yan o. Sipsipon nga sa camera eh. Yan guys. Naluluhan na si kuya. Ewan ko kung bakit. Yung, banats. Hmm. Sarap. Dabugin na ba yan? Nalinga ba yan? Nakatawid kini ko ha. Balong. Balong skate. Balong yad. Hindi, DJ ko na yun. Bulangag. Sarap. Ayun guys. Sarap. Wala akong mga alam. Wala ka rin. Sarap talaga nung timpla ng kanin. Nako. Kanin pa lang, ulam na. Tamo ka, awang si damin. Aldaw mo kami ito eh. Kanin pa lang, ulam na. Malakati. Ay, Kamyas. bikol ka balang ah. Kamatis sili. Abay, katinyo ti namnawa yung una. Wow. Wala matilimot tayo na naglawa ka rin. Butiti. Pagsakop ni Balangga, na very good nga. Nangarga. Nangarga ti Wam, ti Fish. Damo. Tudo. Ina kayo na memor. Meron pa ng timpla ni Kayo. Dahil ka, cook. Keep cook at yung nagluto eh. Dapat asa gagawa. Kanain ko man, no? May alog ka kanain ka man ito. Ano na? Napintas di silalata. Hindi lang naman makalas ako. Awan, o may katalog, ore, awan, maala. Sabagay, dapat pala mas hindi libro eh. Gusto ko kaya, kaya lundag. Wala mas jadi bro, awal lagi dito danong mo yun. Oh, mecha. Ay, gawin. Kargado tagong. Ano pala yung yung yun eh. Bro, ipat kanila ano na yun? Ano majin ti budal yung kan naglumat. Yeah, mayin pa. Sili. Yes. Pero ni manang mga diwa, bawa mi jay gataran. Binidyo na ka. Tilak. Ang bang sa wala di mo nerwor tiangan ay. Nih, nyamut tuh. Garawin ka, gimana? Ini dah kelihatan sih. Apa yang disini tayo? Yo. Ano, yan. Balangag. Power Ranger. Power Ranger. 5 person. Sige na ko, kung ayaw siya karayat, kaya na pidraw. Baka yung pitaw. Baka may itang puno. Ay, dak ka lang ang kaldero ko, nagluto na, nakandakan mo di amin, talo na. Mga kailataan na ko, awan ti babain nyo. Bami nga pito ba ngayon nga tatalo. Oh, upatin sa ako na. Nakobra kami gabay ng spread dito yung raw. Sa dami, lauya, ay patas. Apa yung